Mike, alam niyo mga kaibigan, yung barkada ko, natutuho ng panggagamot. Ngayon sa panggagamot niya, kung saan-saan lugar siya napunta para manggamot. Ngayon ay mga sasakyan ang inagamit niya, pero malalayo ang napupunta niya sa panggagamot. Sa panggagamot niya, sa kalalayuan ng abot, ay ngayon mayroong nagkasakit sa ibang bansa, babae ho. Ay di ngayon po siya tinawagan, at dahil po magaling yung barkada kung manggamot ho, ay ngayon, ang inasakyan niya ho ay eroplano, ang sinakyan ho ay eroplano. Saan ho siya ng gamot na lugar? Alam niyo kung saan lugar ho siya ng gamot? Sa Kuala Lumpur. Malayo din ho. Ay ngayon ho, yung ginamot niyang babae, ay nabili siya ho ng tawas, mga banaog, mga ano, wala pala ho sa Kuala Lumpur nun, mga tawas at banaog, dito lang ho sa atin sa Pilipinas meron nun. Ay di wala ho siya magamit na pantawas. Ang ginawa ho niya yelo ho, kinurusan muna niya yung babae ng yelo, tapos nilagay niya ho sa tubig. Ay sabi nung nagatawas ay, Mrs., hindi ho kayo na hindi kayo na kwan. Wala ho, ang nakadali lang po sa inyo yung yelo. Yung yelo yung nagkorting may buklod ho. Kaya sabi nung kwan ay ito, ay umigi nung matawasan ng yelo. Ay ang masakit nun yan, ay nung pauwi na siya. Pauwi na ho, ay balikan. Eroplano naman ho asakin niya. Naku, nung balik ho, nakasakay ng eroplano. Aba, ay tumawag ko sa akin, Alimbuyog, salubungin mo ako ninyo sa airport. Ay di ako naman nagpunta ng airport. Pagdating ko sa airport, ay pakaway-kaway pa sa akin kanyan. Bababa na, malapit na lumanding, ay pakaway-kaway sa akin. Ay di nakalanding na ho ang aeroplano. Nako, ang masakit ho niyan, nung bumaba na ho yung barkada ko. Aba, ang lakad to, pasuray-suray na ganyan, pasuray-suray. Sabi ko, pare, ba't ganyan ang lakad mo? Alimbuyog, hilo ako, hilo. Ba't ka mahilo? Nakasakay ka sa aeroplano, yung ganda ng sakay mo sa aeroplano. Ay talaga, Alimbuyog, hilo ako, hilo. Ay nako, ang masama ho niyan, tiningnan yung aeroplano nung maalis na ho. Ay hindi ho pala ang naikot doon ilis eh. Yung katawan ho pala ang nagaikot, kaya pala yung hinong-hino. Nung bumabahoy, panlakad ay pa ganyan. Nung tiningnan ho yung aeroplano nung umalis na, ay yung, hindi ho ilis yung naikot. Yung katawan mismo, ay doon nakasakay sa loob yun, nung palipabay-balik tato sa loob ng aeroplano. Ay talagang anong awa ko doon sa barkada ko, talagang sabi, Alimbuyog, simula ngayon, hindi na kumasakay ng aeroplano, maski kailan. Naku, ang naikot pala dyan katawan, hindi ilis eh.